Kapag gumagawa tayo ng mga drafting plate, hindi dapat mawawala ang borderlines at blocks kung saan nilalagay natin ang mga impormasyon tungkol sa sarili natin gaya ng pangalan, grade at section, kung saang school tayo nag-aaral at higit sa lahat kung anong drafting plate ang ginagawa natin. Kaya sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng borderline. Sa paggawa ng borderlines, ito ang mga gamit na kakailanganin. Una, drawing table. Pangalawa, long bond paper. Pangatlo, lapis, kung maaari ay may pambura. Pang-apat, ruler. At pang-lima, masking tape. Una, idikit ang papel sa drawing table gamit ang masking tape. Kailangan nating idikit ang papel sa drawing table para hindi gumalaw ang papel habang tayo ay gumagawa. Paalala, huwag lakihan ang pagdikit ng masking tape sa papel para hindi mapunit ang papel kapag tinanggal na ito. Ngayon, magsukat na tayo gamit ang lapis at ruler. Para sa borderline, sumukat tayo ng 1 cm na pagitan. Gumawa muna tayo ng construction line o light lines bilang guide. Kapag okay na, pwede na nating kapalan ng mga linya. Pwede tayong gumamit hanggang 2 o 3 strokes. Paalala, border lines lang ang makapal. The rest of the lines ay maninipis na. Ngayon, gumuhit naman tayo para sa mga block. Magsukat muna tayo ng 2 cm. Kapag meron na kayong 2 cm, hahatiin natin siya sa dalawa. Bale, tigi 1 cm na sila. Ngayon, sa unang hati, magsukat tayo ng 8 cm. Sa pangalawang hati, 7 cm. Sa pangatlong hati, 10 cm. Ayan, meron na tayong 4 na hati. Ngayon, lalagyan na natin siya ng impormasyon. Sa unang box ay pangalan ng school. Gumawa muna tayo ng guidelines para maging maayos at pantay ang pagkakasulat natin. Gumamit ako ng 1 mm para sa guidelines. Tandaan, kapag guidelines, sobrang nipis lang. Hindi natin kailangan kapalan. Kapag meron na tayong guidelines, pwede na nating isulat ang pangalan ng school. Uppercase letters o malalaking letra lang ang gagamitin natin. Huwag mamadaliin ang pagsulat para mas maganda. Sa baba naman ay subject. Sa susunod naman ay plate title. Sa susunod naman ay ang ating pangalan.
grade and section, plate number, at date kung kailan ginawa. Kapag tapos na tayong gumawa ng border lines at lines sa block, kapalan na natin ang lines sa block. Pero paalala, mas makapal ang borderline kaysa dun sa lines na nasa block. Kaya ang gagamitin lang natin na stroke sa black line ay isang stroke lang. Tapos na ang ating borderline. Pwede na tayong gumawa ng plate natin. Kung meron pa kayong mga katanungan o nais sabihin, huwag mahiyang i-comment ito sa ating comment section. At kung nagustuhan mo ang tutorial na ito, please like this video at mag-subscribe na sa aking YouTube channel para sa mga susunod pa nating tutorial. Thank you and see you on my next video.